maganda rin po ang rate po, $800 po a month. Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And it's the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. And bago tayo magsimula, magtuloy-tuloy, if you want to join my IMG Rockstar Team, SMDC Rockstar Team for your additional source of income, mag-PM ka lang din. And if you want to join ang ating private group sa lahat ng mga rockstar, sa lahat ng mga sumubaybay sa akin mula 2017 hanggang ngayon, kasama ko kayo, nandiyan po ang ating private group. Pwede kayong mag-join para sa ating maraming mentorship program. Okay? And today, meron tayong bisita para ipaliwanag sa atin or i-share niya yung kanya experience. Paano nga ba tayo magkaroon ng international clients? Kasi lahat tayo gusto natin international client. Kasi siyempre, iba kasi ang rate pag international eh. We can charge as high as you can. At paano ba experience at challenging ang work pag international clients. Kasi ipag-usap pa lang, iba na eh, di ba? So, para explain sa atin ang lahat niyan at ano yung magic course, quote and unquote, ibig sabihin, kaya kung sinabing magic yan, kasi nakapagpabago ng buhay nila, okay? At ng marami naging estudyante dito sa course na to. So, pakilala na natin, Ma'am Claire. Ma'am Claire Sulaybar. Ma'am Claire. Hello po, Doc G. Hello po sa mga viewers niyo po. Yan, kumusta? Okay naman po, Doc. Ma'am, bago tayo magpunta sa how to get international client, paano ba yung ano po natin? Course, yung special skill na in-enroll mo po, and what's all about it? So, before po ako nag-enroll sa isang online course, yun nga po yung kay Mr. Pinky Liamson. Ako po ay nagtatrabaho sa, una muna po sa isang gotuhan. Ang rate ko po ay 150 pesos per day po. Yan po yung, yes po, from 6 a.m. to 6 p.m. or pwede din pong 6 p.m. to 6 a.m. Ganun po yung trabaho natin. Opo, yung nagsiserve po ako ng goto, ganyan. Ayan po. Then after po ng mga ilang buwan, after 6 months siguro, nag-apply naman po ako sa isang parang Korean fast food. Nagtagal naman po ako doon ng 2 years. And nagkaroon po ako ng baby sa pangalawang partner ko. And then doon na po ako nagkaroon ng struggle kasi kung may baby po ako, nahirapan na po ako magtrabaho. And yung nanay ko na nag-aalaga doon sa anak ko, nahirapan na din siya. So sinabi niya sa akin na kailangan ko nang mag-resign sa pagtatrabaho. Ayun po. And naging single mom po ako ng 3 anak ko. Yun na po, doon na po nagsimula yung isip ko na paano ko bubuhayin yung mga anak ko na hindi naman ako pwedeng umalis ng bahay. So doon po nag-start na mag-online selling po ako. Meron po akong isang kaibigan na siya po yung sa akin, nagsusupply ng mga products. Then hindi po pa rin po naging sapat kasi yung income doon, syempre. Barya-barya lang po yung income doon. So palagi pa rin po ako nagsusearch sa Facebook kung paano ko kikita online na nasa bahay lang. So hanggang sa nakakita po ako sa isang FB group ng post na parang same kami ng situation, single mother din siya. And then nag-aral siya ng online course ni Miss Dearly. Tapos ngayon kumikita na siya ng maayos, na-provide niya na yung mga kailangan ng mga anak niya. So naisip ko, kung kaya niya, so kaya ko din at kailangan kong kayanin. Ayun po. Tapos in-stock ko na si Coach Dearly. Nakita mo na yung ano niya, yung courses niya. Yeah. So anong nakita mo na, may ano siya, how much is magkano po ang naging investment money? Na yun, 8,000 po yung course niya po noon. Buti meron kang available na 8,000? Actually, Doc G, ang nangyari po noon, wala po talaga akong pang-enroll that time kasi nga po, siyempre, magkano lang naman po yung kita ko. So, tapos nag-message po ako sa kanya na baka gusto niya po akong tulungan, ganyan, dahil ako single mother. And napakabuti naman po ni Coach Dilly nun. At ginawa niya po akong scholar. Parang in exchange po ng service as ng VA,
Tapos, ano niya po, Talaga? niya. Wow, that's nice. I never heard that one. Hindi kinukwento ni Coach Dirty. Coach Marami po Dirty, siyang generosity na hindi siya kinikwento pero napaka-generous po talaga niya. so nung nag-start ka na, nung natutunan mo na, so ilang weeks ang enrollment mo, ma'am? Nung nag-enroll po ako sa kanya, batch 9 po kami noon, 2019. 1 month po yung pag-aaral namin, yung coaching session. Everyday po yun. Pero ngayon iba na po. 4 na beses sa isang buwan. So, ano na lang po siya, 1 times a week na lang po. Dati everyday, Monday to Friday po yung coaching session. So, naging mahirap po siya noong una kasi wala naman po akong alam na kahit anong online job. So, yun pa lang po yung first time ko na inaral. Akala ko nga po, hindi ko siya kakayanin na pag-aralan. Pero napagtiyagaan naman po Doc G. And after ko maaral siya ng 1 month, tapos nag-apply na po ako, wala pa rin po pumapansin sa mga applications ko noon sa Upworks, online jobs. And then, tinry ko naman po yung tinuturo niya sa amin na maging interactive sa mga Facebook group kung saan nandoon yung mga potential clients. So, yun po yung ginawa ko. For 2 months po ganun. And then, luckily, after 2 months po, meron na pong nakapansin na nag-reach out. Siya mismo po yung nag-message sa akin. Hindi po ako nag-apply po yung typical na nagpasa ng resume dito. Siya po yung nag-message sa akin na sabi niya, nakita niya na sumasagot ako sa Facebook group. Nakita niya na parang expert daw ako sa ganito, sa Facebook advertising. So, hiningi niya yung tulong ko na mag-advertise sa sa business niya. Yun po yung unang naging client ko. Singaporean po siya. Wow. So, anong feeling ng first client na yon? Ay, sobrang naiyak po ako, Doc G, sa totoo lang. Naiyak po kasi parang minsan hopeless na rin po kasi 2 months na yung nagdaan. Wala pa rin akong client. Mahirap po talaga sa una, lalo pag baguhan ka. Pero pero andun po yung na hindi pwedeng sumuko na ito, inaaral mo na to Kumbaga, pinagpuyatan mo na, marami ka nag-invest ka na rin ng wala nga rin po akong laptop that time, nanghiram lang po ako. Lahat po ginawan ko ng paraan para lang matutunan. Tapos susuko po ba ako? Ayun po. Magkano magkano ang fee? Okay lang bang malaman namin ang charge mo sa international client? Opo. Pag sa Singaporean po, lang po that time, maliit lang po kasi 5,000 per week po yung binabayad niya po sa akin. So, pumalo po siya ng 20,000 po a month. Pero 20,000? po yun. Oo, malaki na din yun, di ba? Hindi naman po siya full-time. Unlike po nung nagtatrabaho ako na 150 pesos na ilang oras. Yun po ay dollars. Tapos, ang trabaho lang po ay halos 1-2 oras lang po sa isang araw. Ayun po. Okay. Ma'am, after noon, nagkaroon ka pa ng ibang international clients. Wow, congrats. Opo, agency naman po yun. Yung pagtapos po nun. Kaya lang naman po, Doc G, dun sa agency kasi naging panggabi po siya. So, hindi ko po siya kinaya. Parang 1 buwan lang po ako sa kanila. Pero, maganda rin po ang rate ko. $800 po a month. So, naka-1 buwan na po ako. Ayun po. Yeah. So, Ma'am Claire, in other words, so meron ka international client, tapos ngayon, you're working na, kay Ma'am Clearly ka na ata nag-a-assist ngayon kasi dami ka ng clients. After po ng international clients, tapos, actually, Doc G, after po nun sa Singapore yan, mga ilang buwan, dinala niya po ako sa Singapore. Gusto niya po sana na magtrabaho ako doon. Talaga? Opo. Punta ka ng Singapore? That's nice. Ng Singapore din sa client ko. Kaso, hindi po na-approve yung permit nila, so kailangan po ulit bumalik. So, back to online ulit kami. And then, kung bumalik po ako galing Singapore after 1 month, nagkaroon naman po ako ng local client. Yun naman po ay 15,000 per month din po. 15,000 a month, hindi rin po full-time. Mga 1 to 2 hours per day lang. So, it's actually inspiration to sa lahat ng manonood sa atin. Mula sa Goto server, di ba? To having international client. Dahil lang sa isang course. So, at ito, ang course na to, actually kilala na siya ng mga followers natin. Kasi ilang beses ko na nag-guest si Ma'am Dirly. Talagang lagi ko siya gina-guest kasi ang dami niya natutulungan na mag-enroll sa course niya at nababago ang buhay. So, ang course natin ay FB Ads Management, pero may ibang term, ma'am, no? FB Buyer ba? Facebook advertising for e-commerce and dropshipping po yung tinuturo. Then, kapag natapos po siya, you will be working as Facebook media buyer po.
Facebook Yun. Ads Manager Okay. and Facebook Ads Specialist. Ayun po, yung mga term po. Okay, so ma'am, ganito so open ngayon ang enrollment, no? Alam niyo kaya ako in-interview si Ma'am Claire kasi nga marami din nagtatanong sa atin, Dok, totoo ba na nagkakaroon ng international client? Kaya ayan, dinala ko na si Ma'am Claire, nagkaroon ng international client with only that course na enroll niya na 8,000 lang. Ilang beses nang bumalik yung 8,000 na yun. Opo. Since katandem mo na, kapartner mo na ngayon, ang dati mong coach ngayon, kapartner mo na sa business. So, invite natin sila na mag-enroll. Ongoing ata enrollment natin, ma'am. Hindi naman din po ako para lang sa makapaghatak ng enrollment. Ako po talaga ay talagang buhay na patotoo na bago din po talaga yung buhay ko na ngayon po ay nabubuhay ko na yung 3 anak ko ng ako lang. Ayan, umuupa po kami ng bahay, kami lang. Lahat ng bills akin. That's why sabi ko na talagang life-changing po talaga yung online course. Kung talagang aaralin nyo at talagang pagtsatsagaan nyo at gusto nyo po talagang matuto, magkakaroon po kayo ng trabaho. Lalo na at in-demand po talaga ngayon ang Facebook media buyer. Ngayon po ay naka-close pa enrollment pero nag-open na rin po kami dahil nag-update po kami ng mga video, ng website, lahat-lahat pa po pati ng system namin. At ang enrollment po namin ay, ngayon meron po kaming 3 packages po. Meron po 9,999 which is online course access lang po dun sa mga tutorial videos. Then meron pong susunod dun yung 14,999 access po sa videos. Then meron pong group coaching session. May mga bonus pa po na mga audiobooks and freebies. Plus meron pa rin pong group coaching session sa loob ng FB group. And sa FB group naman po ay lifetime access din po. Lifetime access po yung support. Yan, napaka-interactive po ng FB group po namin. Sobrang helpful po ng mga students. Yung mga nagkakaroon po ng client, nag-ano rin po sila, tumutulong po sa mga gusto pang magka-client. Package po is yung 29,999 which is naman po lahat ng inclusions dun sa dalawa plus may additional po siya na one-on-one coaching with Miss Dearly po. Kasi yung iba mga business owner, gusto po nila yung one-on-one na pagpapaturo po. Yun, thank you. Ma'am, nandiyan lang, ipakita namin dyan ang FB page ni Ma'am Claire para direct na kayo kay Ma'am Claire para diretso na. Ang kaibigan naman natin si Ma'am Claire at si Ma'am Dearly. Alam ko naman na or kung gusto nyo, kasi pag gusto pa, delivers, dumadaan sa akin. Sige, dumaan na nga kayo sa akin. Opo, kasi minsan inaano nila kung legit po ba. Sige, okay. So, delivers, enroll na tayo, di ba? So, nandiyan na, yung personal FB ni Ma'am o personal FB ko, connect ko kayo sa kanila. Marami na rin tayo mga delivers na nag-enroll dyan. So, buwan din, meron tayong dyan may mga delivers tayo nag-enroll, di ba? Thank you, Ma'am Claire. Thank you. Okay po, welcome Let's po. go.